na itong process na mangyayari, pagkagaling dito sa airport, ano po ang next na mangyayari? I-turn over po si General Pocky sa CIDU and then diretso for Camp Karingal for processing. And then of course, ayon po sa rules of court, he will be taken to the court that issued the warrant, which is branch 77 po ng lungsod ng Quezon City. So doon na po ipoprocess ang kanyang bail at hopefully kung kompletong requirements ay ma-issue na po yung release order within the day. Pero bakit po sa QC RTC na yung kaso? Hindi po kasi ako privy dun sa process kung paano na-file. Pero alam nyo, I will just take this opportunity po para pasalamatan ang ating Pangulo, si BBM, sapagkat tinupad niya yung kanyang pangako na may makukulong. Pero mali po yung pinakukulong. Hindi po yung mga nagnanakaw, kundi yung mga nagpoprotesta sa pagnanakaw. So, sir, medyo nagkamali po yata kayo, Mr. President, kung sino man pong nag-advise sa inyo na mag-proceed against General Pockys na bine-ventilate lamang po naman niya yung saloobin ng mga pangkaraniwang Pilipino. Eh kung sino mang nag-advise po sa inyo doon, bangag po yun. Tanggalin niyo po yung nag-advise sa inyo. Sir, may we know kung bakit nasa labas ng bansa si General Pockys? Vacation po. That's all I can say kasi he wants his privacy to be respected. Technically, sir, Pero surrender ba ito? O paano ito nangyayari? Ito po ay arrest kasi kukunin siya rito. Ngunit immaterial naman po kung na-aresto o na-surrender. Ang importante po ay yung right to post bail ay atin pong ma-honor ngayong araw na ito. Do you think, attorney, mahina pa yung kaso para sa inyo? Ayoko magsalita kasi nasa korte na po that will be sub judice. Ang masasabi ko lang po to the best of our abilities as lawyers, hindi lang naman po akong abogado, nandiyan po si Attorney Torion, nandiyan po si Attorney Levy Baligod, we will do our best to defend our client. Attorney, anong reaction ni... Bilang aside ng inyong report na sinabi sa inyo. Well, of course, sabi naman niya noon at nagpahayag siya, well, kung siya ay mape-persecute, tutuligsain at makukulong para sa pakikipaglaban sa katotohanan at laban dito sa iskandalong floodgate, ay ikararangal niya na siya ay batuligsa. Because in an oppressive and authoritarian regime, a jail is the only place for decent people. Sir, base sa kanyang Facebook account, nag-post pa rin siya online. Matapos pa rin po ang siya ng warrant, hindi pa rin naman na. Hindi po kami titigil, hindi lamang si General Pockys, kami po lahat. Kung ang aim ng ating pamahalaan ay takutin po kami, sorry po, ito na pa, okay. Teka, may correction pala. Camp Crame na pala po dadalhin. I'm sorry kasi yun ang last information sa akin. I apologize. Attorney, ano po yung mga naging basis ng kaso kay General Pockys? Yung mga post na sa social media o yung mga statement niya doon sa mga rally? Yung mga statements po niya. Kasi ininterpret po na ito daw ay pag-i-incite o panghihikayat para ang mga tao ay wag galangin ng gobyerno at ang mga ating mga nasa active service na mga opisyal ay i-withdraw yung suporta. Pero ayoko na sana magsalita dyan, ngunit in general terms, kung titignan nyo po, wala pong ganong intensyon at wala pong ganong meaning that should be ascribed to those statements. Attorney, can you tell us more about doon sa meeting nila ng mga retired general sa panguna ni Pockys po? Kasama sila General Towner? Wala po ako roon so I cannot tell you. Kung ano mang masasabi ko hearsay yun, so walang value yun. Pero siya nakipag-meeting ka? I will not confirm nor deny that. Hayaan niyo na po yung mga nandoon na magsalita. Kasi wala po ako sa lugar. It would not be in my place to talk about something that I was not part of. Sir, President, yung critical ano gawin ng pamahalaan? Matagal na pong ginagawa ito. Kung natatandaan nyo, sabi ni Secretary John Vic Remulla, kung sisigaw daw ng Marcos resign, ididemanda. Hindi ba tahasan na pananakot siya ng mga kritiko? Kaya sasabihin ko on record, baka hindi niya narinig yung programa ko.
Mr. Secretary John Vic Rebulla, Marcos resign! Marcos resign! Yan, on record yan. Sige, demanda mo ko.